Ito ang ating mga ingredients sa ating chop suey. Una, manok, carrots, broccoli, bawang, sibuyas, at siling pula. Mushroom, cauliflower, baby corn, at mantika. Baga na? Lagyan ng mantika ang kawali. Bawang. Bawang. Pa-browning na. Tapos sibuyas na lagyan ng toyo. Pagkatapos ay ang manok para maluto. Kaya iuna natin ang manok kasi madali lang maluto ang mga gulay. May quail egg pa pala, mga kaibigan. Quail eggs. Lakasan lang natin konti ang apoy. Susunod natin sa paglagay ang cauliflower. Yan. Cauliflower. Yan ha. Yan. At pagkatapos ay ating haluin. Ito kasi ang inuuna ko para masarap. Depende kung anong gusto nyong iuna sa paglagay. Pero ako, ganito ako magluto. Nauuna ang mga cauliflower at saka itong mushroom. Kasi matagal yata maluto itong mushroom. Kaya favorito pa naman ito ng aking kapatid na dakilang mantitikim na si Kuya Zen at saka si Kuya Studio. Magagaling silang kumain. Kaya ako ang tagaluto nila. Kasi mga amo ko sila eh. Anong isusunod ko, cameraman? Anong maisuggest mo na isusunod? Ay, cameraman. Baka ito yung carrot na lang. Kasi yung ating baby corn ay luto na siya. Sapagkat ang nasa lata na baby corn ay talagang luto na. Hinuhugasan ko lang para matanggal yung mga preservative na nakalagay doon. Ewan ko kung may preservatives ba talaga. Pero hinuhugasan ko talaga siya pag naglalagay ako ng mga ingredients na galing sa lata.
At akin ang isusunod sa paglagay ang broccoli na binili ko sa tindahan ng mga Hapon. Yung tindahan na Yukumoto Takashaki. Mumura lang kasi ang mga gulay doon. Tapos, ang ating ilalagay po dito na pampalapot ay cornstarch. Pero, mamaya na siguro pag naluto ito. At isusunod ko na ang aking baby corn. Ayan. Pagkatapos, ilagay ko na ang pampalapot na cornstarch. Yan. Ubusin na yan. Para malapot na malapot ang dating. Tapos, lalagyan nyo ng oyster sauce para magkaroon ng flavor. Yan. Oh, ayan. Ganyan yata kadami. Depende sa gusto nyo. Yan. Hinaan ko lang ng konti ang ating apoy. At ngayon na luto na ang ating mga gulay, ang huling ilagay ay ang itlog ng pugo. Yan. Para pang dekorasyon lang yan. Yan. Tingnan nyo mga kaibigan, ang ganda ang tignan ng ating chop suey. Yan. At natapos ang ating pagluluto. Sana mag-like kayo at mag-subscribe. Maraming salamat. Ito po ang inyong Ate Mayang nagsasabi, thank you.